Comment from Roland Escalona. I like the way you vlogs, so natural and good Ilocano. Ay na, dagaya mo dagiti dito eh. Berbelok na kami, dito Castilla. Good morning sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa bahay. At nag-work home office kasi ako ngayon. Ito yung computer ko, dito ako nag-work. Friday ngayon, tapos sa Lunes, papasok na ako sa trabaho. Nakaupo lang ako dito, naghihintay. Nag-ready na. Wala pa yung asawa. Ilang minuto pa kaya. May puntahan kasi kami. Kaya hinihintay ko siya. Kasi sabi niya, alauna, nandito. Nandyan na siya. Naghanap kami ng regalo ni Liam. Nandito kami sa Play Store. Ang laki-laki, nakakahilo dito, grabe. Hindi alam ang bibilhin. Sabagay, alam naman namin yung gusto niya. Mag-detective daw siya. Detective ang gusto. Tumitingin kami kung anong mas bagay sa kanya ba. Ito kaya, ito. Ay na, dagaya mo dagiti dito eh. Berbelok na kami, dito Castilla. Mas, kastoy. Yeah, Jamie. Mm. Awag na ka di dito. Amo ka. Pop. I don't know. Iron Man daw. Pero ito lang naman. Sa Italy may nakita kasi kami na may kasama pang, ewan ko yung parang, ano tawag na niya? Sword? Sword. Dito walang ganun. Ah. Yung ano lang, yung tao niya lang. Ay, bagay. Bagay mo, Mrs. Kat isun na diti, alain ta? Kita tapay tiluf balon. Okay, ganun. Kaya una na rin. Ah. Ano? Ti aramida na kastalo? Alam ko na gusto ni Liam ito. Ito ang gusto. Ganito. Ay, grabe. Masyadong Grabe, sana all. Yung balon. Para kanino naman yan? Ba't may nga binibentang mga ganito? Ano kaya ang purpose niyan? Helium balon. Dinosaur. Kasi mahilig sa dinosaur. Walang salita. Yati ko na na? Lang ang dinosaur nga pang di ko magibabasi. Dito. Happy ka man siya, no? Okay. Ayun, tapos na kami. Uwi na uli. Ulan dito. Ulan dito sa Germany. Ay, nako. Ang weather dito nakaka-depress. Net of ik dan drauf bin. Ja, dann ich sitze hier und du? Ja, du bist drauf. Du is drauf, oder? Ja, ja, bist du drauf. Es ist an. Ist es an? Kita man. Ja, läuft. So. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi po. So, ang gagawin namin ngayon, yung asawa ko, magpili siya sa mga videos na na-upload sa bandang comment section. Parang, wie heißt das? Spontaneous na magpili siya ng mga comments tapos babasahin niya. Kapag may question, sasagutin ko. Sasagutin ni Maria. Oh, sige. Ano? Erugitan. Kasdemon. Erugitan. Sige. So,
Nandyan po ako sa channel ni Aling Maria. Tingnan natin. Spontaneous. Maria. Sorry. Maria kat German de tama. Sige karon. Ay pronounce. apo. Ay apaw. Di ganun arte. Ano kaya? Ayan oh. So gagawin ko po mga kaibigan oh. Basta spontaneous lang na pipili ako ng comment. Oh ayun, parang may napili ako ah. At tignan po natin kung maganda sana kung ano yung ano. Nagbayag, sige. Aguri ka Hamo nga basbasaan Aso. Spontaneous garo. O sige karon. Okay, the latest nga comments. Mm. I can't get enough of Liam. Sobrang cute. Baka gusto niyang maging swimmer pag lumaki siya. Maria. Ay, tama po yan talaga si Liam talaga mahilig sa water yan, mahilig sa tubig. Tapos natutunan na niya maglangoy, kaya excited na yan kapag malalim. Pumunta kami, nung birthday niya, pumunta kami, nag-swimming kami. Ay, sa malalim, nag-ano yan, nagda-dive na. Nakakatakot rin kasi di akong butong na, butong na. Wala siyang takot sa tubig. Kaya medyo rin, delikado. Sino tinag-comment? So, yung nag-comment po ay si John Arellano. Okay, thank Hello you po. sa comment. Salamat po. Thank you for watching. Okay, next question. Dito naman tayo sa doon sa ang ganda, grabe. Yan, itong video na to. So, yan. Tapos, scroll natin lang na ganon. Medyo iskas dyan mo pa tapos nung maala din. Oh. Oh, ayan. Ay na? Ito. Aldin Pangunuran. Aldin Pangunuran. So, ang sabi niya, dati narinig ko si ate fluent mag-Ilocano sa channel ni Idol Jeb. Aba, nanonood sa akin to. Tapos, fluent pala siya sa Tagalog. Grabe, multilingual. Sabi ni Aldrin Pagunuran. Ay, nako. Thank you, Aldin, sa comment. Sa Ilocano, fluent. Pero sa Tagalog, medyo nag-iisip pa ako tapos ako magsalita. Kaya hindi fluent naman yung ganun kung iniisip tapos di ba? Yung Ilocano yun talagang fluent. Yes. So, yan. Next. Dito naman po sa itong video na to. Pasensya po sa Tagalog ko. Ayan. Ito po. Yan. Tapos ang gagawin natin, Comment from John Marco. Pumayat na si VP Inday. Hahaha, good luck sa family nyo. Okay, thank you sa greeting. kay John Marco. Yes. Pumayat na si Inday. Yes, ni Sarah. Si Inday, Vice President. Vice kaya. VP. So, Marami kasing ang daming nagko-comment na kamukha ko daw si Vice President Sara. totoo naman. Katagpay sumang. Eh, Yes. agad. Nung nakita ko nga siya noong first time ko makita si Inday, si Ma'am Inday Sara Duterte, pasensya na po, Duterte, nakita ko rin to. Nakita ko misis ko sa kanya. Oo. Yan. So, yun. I-screenshot natin. Yan. Next comment. Pili tayo dito sa Trento. O, ito. Yung, yan. Dito sa video. Tapos, yung comment. Scroll natin na gano'n. Tapos yung middle, yun ang babasahin ko ni Mrs. No?
Ano? Hindi. Comment from Roland Escalona. I like the way you vlogs. So natural and good Ilocano Tagalog speaking too. Thank you. Buti naman at nagustuhan. Salamat. Medyo ninenervyos pa ako pag magvo-vlog. Oh. Oo. Oo. Ninenervyos Yung kasi hindi ko alam sasabihin ko. Oo, nung unang nag-vlog rin ako, napaka kasi puros spontaneous, walang script yan. Oo, spontaneous. Mahirap yung basta't mag-ano ko ng ano, yun pang, Parang mas mahirap sa akin kung may script. Kasi Parang ganun, no? memorize mo pa yung script eh. Ay oo nga no. Mas maganda yung spontaneous. Oo, tapos ulit-ulit kasi nagkakamali ka doon, Mm. tapos kailangan ulitin mo ulit hanggang ma-perfect, di ba? Mm. So parang mawawala na yung natural reaction, yung natural na mimic or yung natural na yung gusto mong i-express yung sarili mo, yung natural na ano mawawala na no. So Kaya parang siguro natural kasi spontaneous. yes, Di ba? yeah, natural lang na ano. Kasi pag scripted yan, talagang ano, lalo na pag lalong nagkakamali ka ng nagkakamali, parang mawawala na yung mga natural na ano mo, Galaw. mimic, yung mga galaw. Yes, galaw. Galaw. Ang susunod po ay yung yan, yung nasa beach. Nasa beach po kami rito. Ito po. So, pili lang tayo dyan ng comment. Yan. No? So, scroll ulit natin, no? Yan. Tapos yung middle, yun ang babasahin ni Mrs. Yan. Ay na ngay. Dito eh. Yeah. Sige, Ali. Comment from Macphilen. Correct. Dahil nanay kasi ni Inday Sara may lahi na German o German? Sandali. Ibig sabihin, ano, correct, dai. Nanay kasi ni Inday Sara may lahi na German o German. Parang may inano siyang question. Parang may inansaran siyang Oo. question. Correct. Oo, kasi yan. Yung father ko, yun ang German rin. Ang tatay ko. Yan. Diba? Kaya, Tapos si German. mother Mother ang Filipina. from? Mountain Province. Yes. Para malaman po ninyo kung bakit ganun na ano, half Filipina po si Mrs. So, yan. Tapos, yan, tapos na po yung video na yon. Dito naman po sa last video. Oh. Diyan po. Titingin po tayo ng comments. Yan. Yan lang. Ay na nga. Dito eh. Ikitam yung middle yan. Edgar in LA. Back to reality na or normal life. I know what you mean. Lol. Ganun naman, di ba talaga? Thank you pala sa comment. Pag tapos na yung bakasyon, back to normal life na, di ba? Nag-enjoy na ngayon. Trabaho ulit. Tapos, agurnong manon. Agurnong, tipang bakasyon. Yes. Kaya Mag-ipon ulit para Mag-ipon ulit makapagbakasyon, di ba? Kasi ganun naman talaga, di ba? Hindi naman tayo pinanganak na mayayaman, so kailangan talaga magtrabaho. At hindi alam ni Mrs. na meron akong iniisip habang nagkaano ako rito. Meron akong dalawang question na halos pare-parehas no na ano bang tawag doon? Yung mga questions ng ating mga viewers. So, tatanungin ko si Mrs. ng dalawang question. Hindi po niya alam na may question po ako. No? At ito po ay yung tanong na bakit mo alam magsalita ng Ilocano at Tagalog? So, ano yung dahilan? Yung dahilan, natutunan ko na magsalita. Natutunan ko kasi nung mga ilang taon siguro ako doon.
think 7 or 8 years old. Kundi Pilipinas, nag-Italis, Nag-migrate. Nag-migrate, oo. Nag-migrate yung family ko sa Pilipinas, tapos nag-aral ako sa Pilipinas from grade 3. Doon. Tapos doon ko natutunan yung magsalita ng Ilocano. Yung Tagalog, natutunan kasi may Tagalog subject naman tayo sa Pilipinas, di ba? Puro 75 pa yung grade ko sa Tagalog. Sa anong tawag doon? Yung subject? Filipino. Filipino ay... Oh. Ako nahirapan ako talaga sa Tagalog. 75. Pulat nga ka na yung grade ko. Parang sabi nga ni ni former President Duterte, hindi na natin kailangan yung Filipino. yung general. Hindi na natin pag 75 okay na 'yon. Hindi na natin kailangan yung Kunana? yung sobra joking lang. Nagjo-joke lang. Oo, joke. Yes. Parang ano lang 'yan. Alam mo naman si former President oo. Yung tatay mo. Yun ang tatay ni Inday Sara. So, joke lang. Ngayon naman, yung... second question pa yan? Yung second question, halos parehas din sa first question. Kasi ito kasi yung mostly na tinatanong nila, nasagot mo na kanina. Oo. Bakit daw yung accent mo ay parang accent ng Igorota? So, pati yung yung mimic mo, yung way of parang i-express mo yung sarili mo, yung pagpananalita. Bakit daw Igorota, parang talagang Highlander, mountain province, parang ganun. Siguro sa lumaki ako sa Baguio. Oo. Doon ako nag-aaral. Siguro. Yes, I think, yeah. Kasi yung, yung Yes, surrounding ay Kas puro Jemot lang. Igorot, yeah. Tapos Ilocano. Pero mayroon nag-comment rin na yung accent ko parang Parang Bisaya. Oo. Sabi nila. Ganun ba yun? Totoo ba yun? Mag-comment nga kayo mga kaibigan. Bisaya. Pero So, hindi ko alam mag-Bisaya. Hindi ko alam. Yung pinapanood ko yung Bisaya na hindi ko man para mong malaman or matrace na ganun pala yun. Yung pati sa kanya may Bisayang accent daw. So, yun lang ang aking mga katanungan at syempre hanggang dito na lang tayo. Next time uli sagot uli ako ng mga questions ninyo. Enjoy naman yung ganun. Oo. Excited. Yes. Mga kaibigan, sige, hanggang dito na Thank you. Thank you for panonood. watching. Thank you. Bye.